Ayan yung dalawang kasama ko, si Tatay tsaka si Ilong. Yan, si Ilong gwapo. Matibay yan, madaming nahuli si Ilong gwapo. Ito yan, Tay. Oh, nga ito yung man. Dami. Pang 7 kilo yan. Pang 7 kilo. Teka mo eh. Sabi mo. Kinilas ko. Pabom kami na. Ito si Ilong gwapo. Guys, nandito kami sa bukid. Yan. Kukuha kami ng isda dito. Dito lang nahuhuli ang isda. Ayun o, mayroon na yata doon. Ayan. Tatanggalan namin ng tubig. Tapos saka kami kukuha ng mga isda. Ayun o, kung nakikita nyo. Ayan, isda ang laman yan. Kasama ko si Elong tsaka si Tatay. Kasama ko si Elong. Ayan si Elong. Elong gwapo. Aray ko na po. Doon na yan. Ayan si Elong gwapo. Ayun guys, kaunti na ng tubig. Ayan o. Ayan yung mga isda. Hindi masyadong kita. Ito susunod namin yan. Ayun o. Oh. A few moments later. Hello guys. So yun, natapos na namin. Yan. Tapos na namin makuhanan ng isda. So ang tawag namin doon ay karas. Ayan yung dalawang kasama ko, si Tatay tsaka si Ilong. Yan, si Ilong gwapo. Matibay yan, madaming nahuli si Ilong gwapo. Ito yan, Tay. Oh, nga ito yung man. Dami. Pang 7 kilo yan. Pang 7 kilo. Teka mo eh. Sabi mo. Kinilas ko. Pabom kami na. Ito si Ilong gwapo. Long, shout out ko naman ha. Shout out kay tatay ko naman ha, Long. Yan. So, inano lang namin to. Siguro mga 2 oras. Yan, 2 oras. Yan yung nakuha namin. Nahuli. Yan o. Pwede. Walang problema dito sa probinsya. Kunin lang. Tanong video. Long, gano'n natin eh. Kasam na eh. Tanong makita. Ay mo ni Tati Bakla. Arta. Yan o. Tilapia. Sari-sari. Bunchek. Dalagyatan tawag dyan. Ito hito. So mamaya yan. Bukid pala to, bukid. Yan, bukid. Yan o. Lawak ng bukid dito sa amin. Yan guys. Yan yung nakuha namin doon sa binidyo ko kanina. Ayan, pinipilian na. Pinipili yung mga lalaki. Yan, ito yung tirador. Si Kuya Elong. Yan guys, oh.
Yan o. Oh. Saglit lang. Oh. Stay in this. Wala pa isang oras yan. So ayun guys, may nadaanan kaming patubig. Yan. Magbabanlaw na kami. Para matanggal naman yung putik-putik. Yun o. Oh. Diba? Sarap dito sa amin o. Yan. Ayan o. Yan ang nakuha namin. Nakuha ni Kaka ko na ba? Oo. Tiga, bugon niya o. Nasa 7 or 6 na kilo. Silong ang dumali dyan. Oh. Tatay. Yan ang nakuha ni Kail Long. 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 One hour later. Guys, ito po yung nahuli nilang isda. Ginawa po nilang sarsyado. Yan, yung iba po ay binenta, yung iba po ay ulam po namin. Sarsyado. May ulam na. Fresh pa. Ano pa lang kayo sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell. Thank you for watching mga kainday.